Ito yung sa second batch na napagod. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's Mary again. And for today's video, gagawa ako ng toron. Yeah, toron. Tapos, hindi ako marunong gumawa ng toron. Pero may mga ingredients ako. Katulad ng lumpia wrapper. Ito yung natira na lumpia wrapper na ginawa ko sa dynamite. And it was successful. And I think magiging successful din tong toron. Kasi, pagkakaalam ko, ang toron, saging lang yun na ganito. Tapos, i-roll sa toron. Then, baka ipiprito, I don't know, with asukal. It's my first time to cook. First time kong gumawa ng toron na saging. Kaya, joke. Ito, let's try. And, gagawan ko din sila mama. Ayan yung saging ko. The things you'll need are, syempre, saging. Hindi mawawala si saging. Tapos, lumpia. And, mantika. Mantika. Syempre, paano maluluto yung turon kung walang mantika, diba? Basta, ano na lang guys. Just, sabay-sabay na lang ni. And I'll prepare na. So, ang una kong gagawin is pasensya na po sa background kasi hindi ako nakapag-ayos. So, nagugutom lang po ako ngayon. And unahin ko po yung pagbabalat ng saging. Dapat yung saging hinog ay right? Ba yun? Saging. Tapos, ikakat ko pa to, ihahas ko pa to kasi para madami yung makain namin. Bibigyan ko kayo pag naluto na to. Patitikin ko sa inyo. Charing! Patatilaw nila mga papa. Bakit ko nilagay dito? Dito na yung fresh. Konti na lang siya kasi ginamit ko nung Sunday. Sana masarap to. And nakuha ko na siya para siyang face mask. Lalagyan nyo ng ito, saging, tapos ganyan ninyo. Tapos, ipo-fold nyo dito sa gilid. Then, sa edge dito, lagyan nyo ng tubig. Ubusan na po ako ng lumpia wrapper. So, kakainin ko na lang to. And, magpiprito na po ako guys. Hindi ko alam kung anong uunahin. Pero, uunahin asukal ba o turon? Pero I think asukal yung uunahin. Oh, hindi, mantika pala. And ilalagay ko na yung mantika. Hindi ko alam kung madami o konti lang. Please bear with me guys. So may unahon ano eh. Hindi ko alam kung gaano kadami yung asukal na ilalagay ko. Wala na.
Trial number 1. You look. Oh my God! I thought nga epic fail siya, pero hindi pala. Pero konti lang yung asukal na nilagay ko. Tingnan nyo guys, nagbubuog ko siya. Yan. So weird. So weird. Ako ang weird. Take 2. Kasi napagod siya. Yung maitim na asukal. O yung mantika na sinala. Hindi pala ganong naka-on to. Ang tama-tama. Delicious. Tapos na po yung turon ko. Oh my God. Nakain ko na to. Kaya, ito yung sa second batch na napagod. Ayan. Tingnan nyo. Pagod talaga siya. And, nung tinikman ko to, ang pait niya. Tapos, ito yung successful. Yeah, yung third batch na. Ang sarap nito, best. And, kakainin ko ulit para sa review. Ito lang pipiliin ko. Kasi madaming latik. Ito yung hindi fail. Masarap siya. Promise. Kahit hindi ganong hinog yung ginamit kong saging. Kain tayo, guys. Yan. Beware sa inyo, guys, kung magluluto kayo ng ganito, sa isang gamitan lang yung asukal na gagamitin nyo. Para hindi maging ganito. Kasi ang pait niya. Promise. Kaya ako hinugasan ulit yung
yung pan kasi napapalibutan na siya ng maitim na latik. Ano yun? Latik. It's my first time and thank God kahit na-fail yung pang second, na-solve ko din naman. Masarap gumawa ng homemade kasi madami yung makakain mo. Sa labas, konti lang yung makakain mo. And that's it for today, guys. Thank you for watching. See you on my next video. Please don't forget to like, comment for some suggestions na gusto nyong gawin ko sa YouTube channel ko. And for shoutouts, kung gusto nyong ma-shoutout sa channel ko, kahit kilala ko kayo o hindi ko kilala, just comment down below. Isa-shoutout ko kayo sa next video ko. And shoutout din pala kay Abija Mazo? Hindi. Hindi ko alam kung anong apelido mo, best. Basta, shoutout kay Abija na nag-aaral sa Visca. Hi, Abija! And that's it, guys. See you on my next video. That's it.